Avocado. 500. Ito 500. Sarap siguro. Saan? Ito? Ito. 3.5. Ito, mozzarella. Pizza mix. 360. Chicken nuggets. Kim. Oh. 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 Pastry. Mga balls. Laki nito. Suka, patis, saka toyo. Sorry. May ganito pa. Pang ano lang ba? Magkano yun? Ito ba? Coffee. Dito. Ang hirap itulak. Ito yung baby? Pindahan na rin baby.
sliced. Isang kilo lang. Magkano yan? 525. Bawasan mo, pre. Ang almusal lang eh, 500 na. Sige. Ginawa ko tapos kumuha ko ng laman. Kumuha ko nun eh. Sinadjust mo, kumuha na ako niyan eh. Talaga. Masarap naman. Yan. Sige, okay na yan. Tatlo. Gusto mong magluto ng pasta? Mahal na. Saka sa pork chop, wala bang medyo mapula-pula? Namagkala niya pagdaan dun sa Kabanso. Hindi, ibig sabihin mas malaman. Sige. Namagkala. Ano, liempo o pork chop? Hindi mo pulang kami. Ito, yun. Ayan na lang. Pork chop na lang. Oo. Kahit 1 kilo lang. Pare-pareho yan. May cart kayo? Thank you. Yan. Magkano yan? Okay na yan. Pang ano lang naman. Pang almusal ni Kim. Parang nasaan niya kaya yung listahan natin? May listahan pala eh. May listahan pala eh. So, ito yung nag-serve as our bonding as family.
Yan, parents. Worcestershire. So ito, ano, mga 540. Pero masarap yan. Sriracha. Promo siguro. Tingnan mo yung ano. Wala eh. Walang nakalagay. Ito ang first thing. Singapore. Ha? Rolled fondant. Ito mga sauce. Ha? So marami din mga coffee dito. Ground coffee. Pwedeng beans. Ito. Ito yata padre. Ito yata yung... Thank you. Kim, ito mga to. Ha? Hindi, powder na siya. Ano ba yun? May ano ba yun? May grinder ba yun? Yung bagong maliit. So ano bibili natin? Powder. Alin dito? Barako ba? Dito.